Okay, baba mo ng tela. Ay! Yun. Ay! Sarap na yun, oh. Apo na yun. Nakabango. What's up mga ka-dragon? Good morning sa inyong lahat. For today's vlog ay nakikita nyo naman siguro nandito ulit po kami sa gitna ng karagatan. Ayan, makakasama po natin ulit ngayon ang team Oxy Lifestyle. You know. Siyempre guys, makakasama din natin ang 4-shot aerial fishing adventure. Yan si Kuya. Anong pangalan Kuya? Edison. Kuya Edison. Yan. Hello po mga ka-DFL. Abangan nyo guys yung kanyang pa-drone daw sa amin. Ito-drone niya o si Gigi. Malaking talakitok na makukuha niya. Let's go guys! Samahan niyo po kami. Sana mag-enjoy po tayong lahat. Thank you! Guys, first time namin makakasama dito sa dagat si Auntie Pasig. Yay! Anong feeling mo, Ante? Anong feeling mo, Ante? Masaya. Kinakabahan ka, Ante? Nag-level up na si Ante Pasig. Oh, hantay lang gawin nyo. Ayun o. Pasig ang kawin. Ilabas ang kawel. Ilabas ang panniit ng Tipasig. Kating-kati na yung kamay ng Tipasig. Nagalapitan ng mga isda dyan. Pag yan ang nag... Ante, ikaw mo yung kamay mo dyan. Ganyan mo. Ayun yung isang kawil oh. Ikaw mo yung kamay mo. Para mapagnet niya yung mga isda. Hindi lang lagi. Magaling yan mga Wilsante. Ay. Hindi mapawikan niya. Ante. Kaiba. Ay, hindi niya alam yan. Hindi niya gamay yan. Ganyan, Ante. Dapat yung sawisaw. Nagdala ka ng sawisaw. Sana ko. Ano, Ante? Tanggalin natin muna tong isa. Matagal-tagal na bago yun. Kaya lang, Ante. Ang alam mo yung pan eh. Ayun o, hiramin mo yun o. Ipurwak. Ayun yung isa. Lagyan mo lang ng hipon, Ante. Ayun na yung isa. Kunin ko yung isa. Dupran niya. Kunin mo yung kuya? Hindi, ibibigay ko nga sa inyo. Ayun daw. Ayan, Ante, oh, hipon. Parang gusto ko na magkape kaagad. Meron na tayo na. Ako nagkape sa bahay kanina. Nagbas siya. Parang masama yung... Aray, ano yan? Alak ng Dahil mahuli ito pa eh. Maliit ba yan? Butete. Kalaki man ang butete dito. Hindi ang butete. Butete yan. Diyan ang tape. Oh, yan. Yung Yan, kabila. iba. Ante, huwag ka magsama, ha? Ginawan ng tape. Isa. Ano? Talo ninyo. Isama niya. Kapitan mo yung ano eh. Isama mo man yung ano. Hawakan mo to, Ante. Wala. Sayang yun rin. Nakapasol tayo, Ante. Kita. Sorry, Ante. Oh, ang alam niya lang yung stick na gano'n, oh. Tayo, hindi. Baka tayo, Ang baybayadan tayo. Ito, isa. Kita. Parang hindi ko na kamayan. Hindi na makuha yun, Kuya Eman. Lalog din. May pamatay. Ito na yung sa kanya. Hindi na lang maruti yung maliit lang. Ay, nasa. And dapat, Ante, makahuli kang marami kaya nahulog mo yung ano nila.
Sana ka. Huwag ka mag-uwi nang wala kang huli. Sabi niya kasi hagis lang eh. Sabi niya, paano? Hindi kasi ganito yung gamit namin eh. Kaya bakit yung gitapo niya? Hala, Wow, mali. sinabi niyo sanang mga hindi nagdala yan ng ano niya sa Sarili. Sa wisaw. Ganyan, ante, oh. Tignan mo siya, ante, oh. Yan. Aray ko. Paano kung malaman kung may Ayan, makuha? dito ka maghawak, ante. Pag hinatak Pag siyempre maramdaman mo, ante, kung may Ganun nagagunay-gunay. din, yung parang kondin. Wisaw din. Ipitik-pitikin niya. Kaluko ay, nantipaseng. Tayo. Inulog pati ka lahan ha. Hindi, kala ko nakaporma lang siya. Yung ganun niya. Sabing siulog ko lang to, oh. Inulog lahat, ha? May maigsi ang paa ko, hindi napot. Wala kayo dyan, ako yun yan nantipasin mamaya. Daw lundagin na ano eh, hindi eh. Babaw dito. Plastic yata yan, plastic. Lulutang niyo yung Hindi, may pamato pre. Ah, oo. Pag ano ante, pag may naggalaw-galaw na, ano na yun. Basta ayagis. Makakuha. Basta Basta ayagis ka, oh. Ayagis ka nga lahat. Kada mo kausap tante. Sabi kasi hagis lang, ante no. Yeah, on by. Katagal man. Hindi niya, huli yan. Baka pa alay. Ano? Yung drug dun, te. Yung sa ano, dito sa harapan, yan. Dito sa baba, yung kulay pink. Higpitan mo. Kaya naman yan eh. Niliit, no? Pilit. Ano ba sabi sa kuya? Ay, nakain niya, naubos na. Ay, sapay kaya. Wala. Kaya ulit. Ay, hagis man ti sa malayo. Sa malayo niya dyan lang. Wala kayo dyan, di kayo magpapakanti pa sing lamon. Yun na kayo dyan. Pag nainisan di pa sing maglangon Yun. yan, magkambal. Yun, Gaya takante. Bigla na ikaw, no? Pag kayo natak. Pagkain mo. Walang muli. Walang masyadong. Makiro yata. Tayo kayo na. Hindi yan. Mag-ilog ka naman. Bisugo. Ay, hindi. Anong isda to? Magla. Darag. Stripe. Pag may nahuli kayo dyan na wala ng uso, ay hindi man galing yun. Ay, giuli. Gigi! Boss! Naubos. Naubos. Nakakaw ng isda eh. Sabitan lang. Sabitan lang. Sabitan. Pero pati hasang nagakagat. Oh, magandang pwesto dyan sa likod, ha? Parang nagtsambahan pa, nasabitan lang eh. Eh, iba kasi kalakas mo kasi maghatak eh. Kami namin nahuli dito. Ito may wala. Puro panotpeng ang uli namin dito. Kalaki. Tilapia. Diba? Kanuping yan. Sabi ko na, palit lang ng kanili eh. Yun. Ay! Tahimik lang yung isa dito. Tilapia na huli niya. Oy! Oy! Ayun, meron din. Wala. Malaki yun ah. Go, ano, ate Johan, anong ginagawa? Ay! Kasi ano na naman? Jo, dito ka Jo. Nakaka-30 na kami dito. Nakakarami Sana ko. Team DFL na lang walang huli, guys. Ay, huli naman. Kaya lang hindi siya ganun kalalaki. Hanggang gabi tayo dito, tignan ko lang mahuli. Oh. Santi pasing pang ilog lang eh, pang karayan. Wala daw siya nahuhuli, hanggang gabi daw siya mamaya. Iwanan nyo na lang ako dito. Gitna. Mahal siya ako sa dagat. Speedboat? Mag-ilog lang ako ah. Manny Pacquiao. Ay, ano, ano, ano.
kasama doon Wait Yun. Dalawa ako, sana tatlo. Dalawa nga lang yung pain mo, tatlo ka pa. Kanina pa ako dito. Gain mo na. Anunin mo pala. Mali lang yung akin. Dalawa nga lang. Ay, isa lang. Wow! Kala nyo lang ah. Kanuping pa din yan. Oo. Dito nga ako sa kabila. Ba't maraming kanuping dito na? Pare-pareho yung kanuping. Ay! Ala, nakawala! Ay! Girl, nakalaki-laki pa naman sana yon. Mas malaki sana kuha ni Kuya Frank. Ba? Sana all. Yun! May huli. May huli si Mang Kepoeng. Dali. Malaki nga. Yun! Dala ang kanya, pero malaki. Suwabe lang. Puro oksi guys nakakahuli. Kagigal. Kagigal. Ay, ginunok niya pala. Patay tayo dyan. Nanggigil na si Peng. Ayan guys, dahil wala kaming huli, magkape muna kami. Meron naman. Hindi nga lang ganun kadami. Buti gumanda yung panahon. Kanina makulong din. Pati tayo kahit mainit. Atin na lang kami. Oh, maganda tayo. Para may lakas mag-hila. Ako na may hila na yung sa akin na Share na tayo, ante kasi no. May ano dito, may baso pa dito. Oh. Nahiya kaya? Kung araw na magtimpla na sila ron. Pito lang hiya. Hindi ko lang ang taste nila sa akin. Kayo mahihiya sa akin. Buti ikaw gayanggang ka ina. Ganyan doon. Sarang na ubeg. Pilipinas. Alam mo ba yun? Alam mo ibig sabihin ng gayanggang? Ano yung gayanggang? Magandi! Gayanggang. Si Iwan gayanggang eh. Ano nun? Lagdi ka daw. Sabi niya pagkakita niya nga sa ni Didi kanina, ayun pala si Gayanggang kasama. Hindi mo ba alam na ang tawag niya sa'yo Gayanggang? Ngayon alam mo na. Dali mo dyan yung kape, ay yung ano. Pero dahil si kuya o si 4 shots. Hindi tayo Kuya Edison, kape mo na. Hindi tuloy tayo mapicturean ni kuya, ay mabidyohan ni kuya eh. Grabe. Mag-drone pa naman si kuya, wala man tayong huli. Anong klase man yan ay? Fish on daw, fish on. Ayun, kay kuya dali. Uy! Ayun, malaki yata yan. Lumalaban. Malaki. Malaki yan eh. Talaki ito. Lumalaban. Ay, malaki! Ay, malaki! Madali ka. Good size na. Babali na yung kawil oh. Malaki. Kaya nagkataka ko baka malaki. Nilunok lahat. Yun. Lunok na lunok oh. Malaki. Mababali na yung kawil eh oh. Ala, hindi ko ma... Ala, sila! Ay! Laki! Sige, ito kuya! Naputol. Ala ka, nakaperdi Ito. ka na! Pre, kuha mo yung pre. Kuha mo yung nylon pre, nylon. Ay, naputol! Tutol. Sabit. Sinabit niya. Sabit. Hindi, mawala yan. Sinabit. Sinabit niya. Hala, daman na perdi tayo. Guys. Sinabit. Nasira ninyo. Yung ano oh, dulo. Oo, kang tagay. Dali Bakit, bakit? Baka malaki yan. Sumablay yung kamay niya eh. Pisaon! Isidin mo kaya. Geng, sana yung ano? Ito, naputol. Nasira ni Gigi. Ay! Hala kayo! Bigla na rin lang. Pinalon! Sinisan! Saya yan. Sinisid na! Umigop lang ng kape eh, sabay talon lang yan, eh. pre. Yung ilay na, baka biglang ano, matanggal, ano sa kamay. Kanino yan ay oh? Sa'yo yan, di ba? Yung sinira din ni Greta. Wala, ano na oh. Natanggal na yung plastic niya. Inayos ko, ikinabit ko sa kanya. Ikaw naman nagsira ng tuluyan. Kasi ganun din, no? Hindi mo Sumabit nga kasi. Focus ka lang dyan. Focus ka lang dyan sa pagkamay. Maganda si Peng, tumalon din eh, sisi din eh.
Nagulat nga ako eh. Bigla. Baka mo na gang? Eh baka nasabit, hindi walang nakuha. Guys, na si JJ. Oh, may ginaamoy. Ano yung ginaamoy-amoy mo dyan? Yeah, bes. Lagyan focus. Nagbaon talaga guys ng talbos ng bayabas. Talagang dito, putas. Nahuli? Aw. Kailan mga pusit? Sayang. Ahon, buya tayo. Lipat kami ng pwesto guys at matumal. Tanda, nagtanda. Basta yan guys, na nahimik. Alam na. Nagigelo na. Bilis man, mas mabilis yata dito kumain ng pae. Tinti pasing oh. Seryoso. Ah, Frank. Malungkot lang makuha. Bang. Meron guys, meron. Fish on, fish on. Sige, ikot mo. Ayan oh, bisugo. Yun, nice. Baba mo ate. Yun, bisugo. Huli na ate ba daw na charot. Nakihila. Tara na at may nagaiyak na dito. Dulig na si JJ. Tara na. Sabi ni Gigi kanina, narinig ko pre. Naawa na kami kay JJ eh. Narinig ko si Gigi kanina, gabulong kay Tipasing. Ante, sabi mo, uwi na tayo. Kayo mutin na. Tignan mo kung kasya. Makadaldal o ka. Talagaan. Tingnan mo ba kanina? Mapanag. Wala. Yay! Nalusutan! Ano ka pa dyan? Hindi bumigay! May mas masama. Pagbaba, susuka. Bali, wala ka Gigi mo. Ante, nag-enjoy ka ba? Kahit walang huli? Enjoy na enjoy guys. First time. Hindi man ganun kaswerte guys yung pangangawil namin. Nag-enjoy pa din naman. Enjoy pa din kahit konti lang ang huli. Ito, yung maliliit na lang ang ikon natin. Anong luto? Anong luto? Itong iprito natin. Dito? Yung maliliit to at saka Pangat. pangat. Taksil. Kalis kisa mo tanggal ako. Ha? Yan ang lahat na huli natin. Ito guys yung ipiprito namin. Tapos ito yung ipapangat ni Tipasing. Sama ka pa sa sunodan tayo. Sama pa eh. Kahit walang huli. Oo. Check natin yung bawang bango. Ang sarap. Papatikman kayo ng luto ni Auntie Pasing. Wow! Namumulaw. Sarap na yun oh. Apo na yun. Nakabango. Naante na. Bango. Ayan guys, bali nakisilong kami dito sa kubo nila MP. Yes, dito muna tayo habang Paparating ng ulan. habang nagluluto at mamaya-maya pag ano, pwede na kami Lang sarap. gumora ulit. Parang napapakort na catch. Tikman ko ano May may lasa? nakurot na ako dyan. Pwede ko bang tikman kung anong lasa ng isda, ng bisugo. Ano nga to? Kanuping. Crunchy. Hindi pa natin ilagay yan tayo? Sarap. Gutom na yan. Magtunok man din yan. Hindi, magdikit Ay, siya. magdikit. Pa? Isublan, gigay. Madipay nag-grease si Itne. Hindi na rin yan. Pag natin yung ano tayo pag-gutom. Hati-hati lang tayo. Tayo may kanin, masarap. Pangat yan, tipas. Kanin mo kami, kanin pa sila. Okay lang, kaya. Parang hindi. Ay, kanin pala. A few moments later. Ama na aming Diyos, salamat po ng napakarami sa iyo. Sa araw-araw na pag-iingat mo sa amin. Salamat din po sa kabiyahan pinagkakalob mo. Sa pangalan ni Jesus namin tagapagligtas. Amen. Kain po. Kain po! Kain po! Mga
ka-oxy, Kain tayo lahat. mga ka-4shot. Yes. Kain po tayo. Kain po tayo mga ka-oxy. Enjoy Ka-4shot natin. at ka-DFL. Kain po tayo. Kain. Ating nahuli. Kain po tayo Ito mga natin. ka-4shots, Coxy at ka-Devil. Kain po. Oo, ang sarap ng ulam namin. Grabe. Kain po. Yun o. Huli lahat yan ni Tayo, Gigi. ano, mag- Huli ko lahat to. Huli ni Gigi yan. Kain po. Tayo kain. Saan sila? Magkakain din. Basta pag-awayan, parang hindi nyo daw pag-awayan, siya na nagkuha. Kadami-dami Ito naman sabaw. Ano lang? O, tita pasita. Papa. Ako, dalawa. Dalawa talaga. Sarap. Na, basit tiligo na guys. Hindi kayo bate. Mang sabaw. Na, Pangat nga, di kunti lang ang sabaw. yun. Tahimik gutom. Buti na dito lagi si ano, yung bumuni ka MP. Time check tayo. Anong oras na? Tananghalian parang natin. 1:30. 1:30. Sarap talaga kumain pag huli mo. Huli mo. Tsaka pagka mag-uwi, masarap kumain. Ano ka lang yun, nakihila ka lang naman. Hindi Kaya mas masarap daw pag huli nila. May huli naman ako. Nakailan dawi si Juan? Kadalawa ka nga. Di man kami na zero. Hindi mo na zero? Si Gigi ang nasino. Nakasira. Tago ako. Ilaglag ko na. Takot pa nila. Ilaglag ko na. Ilaglag ko na. Oo, ilaglag ko na. Sabi nung kami sa ilalim mo. Napahindo kaming lahat eh. Tinapo. Tapos yun, ay Kala ko paigay naman ka kung pa ano sa nahulog. tawan. Ayun pa, agad. Kuya, kain ka lang. Ayun po, sige po. Oo, pinangat. Dito na rin kasi lahat iusad mo rin kasi taon. Ba't sila ginaalok mo? Alokin nyo rin ako. Buti ikaw kung sa akin kumukuha. Sila lang ginaalok. Ako din. Hindi ka na kailangang alukin. Tapos na kami sa'yo. Kinuha mo na yung malaki. Jay, kahit nga matapos ka na din eh. Kaya nga. Hindi na kailangan lukon to sa luno. Kinuha mo na yung malaki. Alukin ka pa ay. Buti ka, May ulam pa kayo na ayaw. buti ka mabait si Kuya Frank. Mamaya ka lang pag Frank, nakauwi. masarap ng huli mo. Huli nga pala ni Frank yun. Yung buka ko. Dapat yan nagkain dun eh. Ano ka? Sabi ni Frank, karonin na lang yun. Itong pangkaan, binabakbakan. Lasa talaga. Talaga? Walang prito eh. Sarap to, ano, Peng? Oo. Prito? Ay, sarap niya. First class din to kuya no? Parang ano din. Rice din ng lapo-lapo na. 180. Ito lagi kong binibili rin sa palengke yung ganito. Ang ganyan kalili ito, 180. Kalapit din siya ng mga Iba-iba rin yung kulay nila kuya no? Mayroon ding may maputi lang na. No. Na kanuping, mayroon yung batik-batik. Tigre. May mga mabang uso. Much later. Oh, sisipag ng Team DFL, oh. Bagubos ng plato, oh. Yan guys, always to guys. Basta pagtapos kain kasi kami lagi nahuli. Yan, talagang ang babae ang naghahugas DJ. Yan talaga yun. Swerte mo kung mapangsawa mo mapangmagnaw. Pero meron daw planggana na pang lalaki. May plangganang panglalaki. Anong klase kaya yung planggana niya? Bilan ko nga rin si Regine ng gano'n. Yung pangganang ano, pang lalaki. Saka yung sabon na pang lalaki. Pwede na tayo. Lalaki, naplanggana. Meron. Kaya pag si tatay naglabay may panglalaki sa planggana. Gusto lang din po namin i-shoutout ang Mendoreño La Coachera, kay Ma'am Marcy, kay Mariposa at kay Saiki. Hello po sa inyo. Hello Mendoreño La Coachera. Thank you po sa panonood. God bless po. Guys, yan guys, may ano si Kuya for shot. May pa-drone. May pa-aerial shot. Abangan ninyo yung aming ano, pa-model sa Mag-model. Mag-model daw kami. Guys, sabi lang kaway lang daw guys. Pero kati ito may pa-model. may pagkakita